Welcome to Kwentong Kusina, ang cooking segment ng Lakbay Gulay. Para ma-notify po kayo ng mga bagong recipe na very easy, all plant-based at very affordable. Click and subscribe the button below. Please like and share na rin po. Tara, magluto na tayo! Hello mga kalakbay gulay. So kanina nag-harvest kami ng upland kangkong sa aming garden. So dito po ay galing sa aming garden, organically grown. So ngayon, dahil lunchtime, gagawa tayo ng kangkong fritters. Okay. Yung kangkong fritters po, yung piniprito po yun, may mga harina, cornstarch, para siyang mga vegetable fritters. Pero ito ang gagamitin natin is kangkong. Okay? Paano natin ano pang ingredients? So, garlic and onion, ground pepper and salt, and then cornstarch or harina. So, ang gagawin muna natin unang-una is chachap-chapin natin ang kangkong. Kasi haluin po natin siya. Yan. Chap-chap lang. Hindi naman chap-chap. Ano naman tawag dito? Yan, hiwa. Yan, ganyan. Yan, kung gusto nyo yung stock ng kangkong, pwede rin. Pero dapat yung malambot, hindi yung matigas. Tapos pag mangunguha kayo ng kangkong sa inyong garden or bibili kayo, dapat to yung yung fresh, hindi yung 3 araw na nakababad sa lalagyan. So parang kangkong fritters po natin is eggless. Wala po tong halong itlog. So hindi po tayo gagamit ng itlog, kundi cornstarch and harina lang. Kasi yung mostly mga fritters, vegetable fritters, nilalagyan nila ng egg. Pero ito wala ho. Eggless. Okay? So ayan. So naiiwan na natin. Gagawa na tayo ng ano bang tawag dyan? Butter pala. Sorry. Nagawa po kami ng butter ng fritters. So this is cornstarch. So depende po yung paggawa nyo ng butter sa dami ng inyong ingredients. So gumamit po ako ng cornstarch at harina diyan sa butter natin. Pero kung gusto nyo hong crunchy yung inyong fritters, dapat mas marami yung cornstarch. Kung gusto nyo naman na malaman, para siyang chewy na malaman, dagdagan nyo ng harina. Mas marami yung harina. Pwede nyo haluan niya ng iba pa, ng tofu, ground gluten, ground TBP. Kasi kami is plant-based, hindi kami nagamit ng pork, beef, and chicken. Kaya nga eggless tayo ngayon. So all veggies. Okay? So ngayon lagay na natin yung bawang, and then chop garlic and chop onion, then pepper, ground pepper, and then salt. Then mix nyo lang Ngayon kung meron kayong powdered garlic or powdered onion, pwede rin yun. Kaso wala kasi akong ganon. So yung raw na garlic and raw na onion. And then haluan natin siya ng flour. Siguro mga 2 tablespoon lang. Kanina 3 tablespoon na cornstarch, ngayon 2 tablespoon na flour. Gusto natin mas crunchy.
And then mix again. Tapos lagyan na natin siya ng water. Okay, so tansyahin nyo yung pagbuhos. Habang binubuhos nyo, hinahalo nyo po yung butter. Yan. Yan pa natin ng flour. Isa pa. So, ayan, pwede na yan. So, ayan o. So, ang gapos nyan, pag nahalo nyo na maigi itong butter nyo, lagay nyo lang yung kangkong na hiniwa nyo kanina. Mix nyo lang siya. Actually, napakasimple lang ho nito. At sigurado magugustuhan nyo ito. Kung lalo na yung mga mahilig sa prito. Yan, ito yun. Lalo na yung mga bata na hindi kumakain ng kangkong, pwede nyo patikim sa kanila to. Okay, yan. Okay. Okay na. So, magpiprito na tayo. Haluin nyo lang maigi na lahat ng kangkong nyo is nalagyan na ng butter. I mean, na mix. Okay, yan. Ngayon, magpiprito na tayo. Okay. So, maglagay lang tayo ng mantika sa ating kawali. So, hintayin natin siyang uminit. Tapos, saka na natin lagay yung ating kangkong. Pag mainit na yung kawali, so pwede na tayo maglagay ng fritters natin. Ayan. So, pag mainit na ho yung kawali, hinaan nyo na yung apoy. Kasi masusunog yung fritters nyo. So, lagay nyo sa from high to medium. Okay, medium heat. Okay, so ayan, kukuha kayo ng kutsara, 1 tablespoon. And then drop it. So, dapat siya golden brown. So, hintayin nyo lang siyang maluto until golden brown. And then, baligtarin nyo yung kabilang side naman. Bali, mabilis lang siya maluto. So, pwede na luto na yung kabilang side. Pag nakita nyo yung gilid, yan, nagbabrown na. So, pwede na ho yan. So, kita nyo, parang matigas na siya. Oh. So, babalik ka rin nyo lang yung kabilang side naman. Yan. So, hintayin nyo ulit mag-golden brown yung side nyo. So, mga 1 to 2 minutes. Okay na. So, after checking, ayan, pwede na. Oh.
Ako, ang crunchy niya nga, oh. Ang lutong. Pwede na po yan. Pwede na. Tapos lagay nyo lang sa plates na may tissue para ma-absorb yung oil. Kasi parang nag-deep fry tayo nito eh. Para naman mabawasan yung oil. So, ang ginamit ko pong oil dito sa pagprito ko is coconut oil, which is healthy. Okay. Coconut oil is good for frying. So, ayan. Dami mo ng trending. Okay. Ito na po yung finished product natin na kangkong fritters. So, i-check natin kung kung malutong siya. So, kuha tayo ng isa. Ayun, rinig na rinig. Yung crispiness. So, ayan, nakikita nyo yung mga bawang, onion. So, check pa tayo ng iba. Itong isa, itong malaki. Ayun. Okay. So, napaka-crispy niya. So, gawa lang mo kayo ng sukang sausawan. Depende kung gusto ng mga bata, ketchup. So, tikman natin kung crispy talaga, kung sakto lang yung lasa. So, don't forget, pray to Lord first at pasalamat tayo sa ating mga biyaya. So, salamat mga kalakbay gulay. I hope you learned something again in our channel. Please subscribe, like, and share to our Facebook page and YouTube channel. Bye-bye! Happy cooking!